Halina kayo, Tatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito. Bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Sa pinamahal na Pangulo. Loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-rumento na at magpanungkay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan dyan. Tatay Jack. Hi, good evening. The time now in Lodi, California is 7:27 in the evening. And of course, we're going to first play our national anthem. Bansang awit ng Pilipinas. Bayang magiging pinagsasinahanan, alam ng puso sa katiboy buhay. Lupang hinihigan, bulan magiging sa manlulupin, di ko masisino. Sa nagkakatulo, sa sibuyan, sa gamit ang mga, ang nagkakatulo at tawid sa muntay binahan. Ang islang ng watawang ulitan ay nanaginig. Ang iguling watawang nakayan ang may nagtinig. Lumanan mo
the real station. I I don't know. I I I don't know. Ah,
I'm having problems again, so wait a minute. Okay, so we first mga news items lang muna. Balita dito sa Philippine News Agency. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga lokal na pamahalaan at mga biktima ng Bagyong Christine ang walang humpay na pagtutok ng pamahalaan sa agarang pag-aabot ng tulong. Sa 2024 Galing Pook Awards na ginanap ngayong araw sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na 24/7 ang isinasagawang pagtulong ng pamahalaan sa mga rehiyong lubhang na apektuhan ng Bagyong Christine. Binigyang diin din niya ang lumalalang epekto ng mga bagyo sa bansa dahil sa climate change. Nagpaabot din siya ng taos-pusong pakikiramay sa mga nasalanta at pinuri ang mga lokal na pamahalaan sa kanilang maagap na aksyon at matatag na pamumuno para sa kanilang nasasakupan. Upang mapabilis ang koordinasyon sa disaster response at monitoring sa Naga City, agad na nag-deploy ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng kanilang Mobile Command Center o MCC mula sa kanilang field office sa Region 5. Ayon kay Leo Quintilla, Special Assistant to the Secretary para sa Disaster Response Management Group, na patunayan na ang kahalagahan ng Mobile Command Center tuwing may kalamidad tulad na lamang ng nakaraang pagputok ng Bulkang Kanlaon at sa agarang pagtugon ngayon sa mga nasalanta ng Bagyong Christine. Sinabi rin ni Quintilla na ang MCC sa Naga City ay magsisilbing station hub ng DSWD na magbibigay daan sa direktang pakikipag-ugnayan sa mga lubos na nasalantang lugar patungo sa Regional Operations Center at sa Disaster Response Command Center sa DSWD Central Office. Agad namang nagamit ni Secretary Rex Gatchalian ang MCC nang ito ay dumating sa Camarines Sur kaninang umaga. Maayos na nagamit ng kalihimang connectivity features ng MCC sa isinagawang briefing kasama ang Pangulo sa pamamagitan ng Zoom. Ang MCC ay isang customized vehicle na nagtataglay ng information and communications technology equipment upang magkaroon ng maayos na komunikasyon sa panahon ng kalamidad. Patuloy ang pagsasagawa ng militar ng rescue at relief operations para sa mga biktima ng Bagyong Christine, lalo na sa Bicol Region. Sa situation briefing, kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., iniulat ni Defense Secretary Gilberto TEODORO Jr. na nag-deploy ang Philippine Air Force ng assets ng 2 helicopter unit nito sa Kabikulan. Partikular na inatasan ng 205th Helicopter Wing at 505th Search and Rescue Group para rumesponde sa mga apektadong lugar. Ayon kay Teodoro, pananatilihin ng Air Force ang pagkakaroon ng air bridge o ruta sa himpapawid kung saan idadaan ang mga kagamitan, supply at iba pang tulong na iaabot sa mga nasalantang komunidad. Nakaabot na rin ang Air Force sa Naga at Legazpi. Patuloy namang gagamitin ang air bridge habang maayos ang lagay ng panahon. Samantala, nailigtas ng Light Urban Search and Rescue Team o USAR ng 525th Combat Engineer Battalion ng Philippine Army ang nasa 150 pamilya sa Camarines Sur. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis de Maala, na stranded ang mga pamilyang ito sa kahabaan ng Maharlika Highway mula sa bayan ng San Fernando hanggang sa Barangay Mabolo sa Naga City. Isa pang light USAR team mula sa batalyon ang dumating sa Legazpi City International Airport sa Albay ngayong umaga para tumulong sa mga rescue operation sa Kabikulan. Sinabi ni De Maala na patuloy ang pag-deploy sa mga sundalo ng Army para sa mabilis at epektibong rescue and relief operation katuwang ang mga ahensya at lokal na pamahalaan. Iminungkahi ng Department of Budget and Management na gamitin ang unprogrammed funds mula sa Pondo ng Bayan
Sakaling kulangin ang pondo para sa mga naapektuhan ng bagyong Christine. Sa tala ng DBM, may natitira ngayong Oktubre na 1.98 billion pesos mula sa NDRRMF o National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na may nakabinbin silang request na maglaan ng pera mula sa NDRRMF para mapondohan ang Quick Response Fund. Humihingian niya ang Department of Public Works and Highways ng 1 bilyong piso habang 25 million pesos naman ang para sa Philippine National Police at 37.5 million pesos para sa Office of Civil Defense. Bukod sa NDRRMF, maaari ring gamitin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Fund bilang suporta sa programa para sa paghahanda sa mga sakuna, gayon din sa calamity insurance. Nariyan din ang contingent fund na may balansing 10.33 billion pesos at magagamit para sa mga bago at agarang ipatutupad na proyekto. Tiniyak ni Pangandaman na may sapat na pondo ang bawat ahensya para makatugon sa mga sakuna. Naunang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bilisan ang paglalabas ng pondo para matustusan ang pangangailangan ng mga lugar na sinalanta ng bagyo. Kaysa ang simbahang Katoliko sa pagtulong sa mga apektado ng bagyong Christine. Magsasagawa ang mga simbahan sa ilalim ng Archdiocese of Manila ng second collection sa mga misa ngayong weekend para sa mga biktima ng bagyo lalo na sa Kabikulan at sa Quezon Province. Inatasan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang mga pari, team ministry, rector at chaplain na isagawa ito sa mga misa sa Abante 6 at Abante 7 ng Oktubre, Sabado at Linggo. Ipadadala ang mga naturang koleksyon sa accounting office ng Arzobispado de Manila bago mag-30 ng Oktubre. Kokolektahin ang mga nalikom na pera para pondohan ang pagtulong sa mga biktima ng bagyo. Ipinabot naman ni Advincula ang kanyang pakikiramay at panalangin para sa mga naapektuhan ng bagyo, gayon din ang kanyang pasasalamat sa mga simbahan na tumulong at nagkandong sa kanila. Nanawagan siya sa mga miyembro ng simbahan na ipagpatuloy ang pamamahagi ng anyay habag ng Panginoong Hesukristo sa mga mahihirap, nagugutom at nangangailangan. Samantala, ililipat ang second collection for prison awareness o ang koleksyon para sa mga nasa kulungan sa 3 ng Nobyembre. Ang Archdiocese of Manila ay kinabibilangan ng mga parokya sa Maynila, Pasay, Makati, Mandaluyong at San Juan. At yan ang pinakabago at pinakamahal. Okay. That's it. So we go straight to the discussion. First, mga disclosures and mga payo ni Tatay Jack first. So, I'm so glad na meron na po akong 6,044 subscribers. Dati, ang hirap-hirap kong makabot ng 5,000. This means that marami na po, may mga nakikinig na po sa akin. Salamat po sa inyong mga sumusubaybay sa aking munting channel. Although I have a speech impediment, you continue to listen to what I am bringing you as news and important topics which I discuss. Okay? So, reminders, wala pong fake news dito. Totoong balita ang inyong malalaman. Dumating si moderator. Okay. Ang disclosure ko po, ito po ay ang channel na nagsusulong sa kandidatura ni GIBO TEODORO for President in 2028. MAKIISA na po sa movement for him to be President. Siya po ang karapat-dapat na maging Presidente. Okay. Bakit po? Siya po ay napakatapat sa ating Pangulo at ang kanyang trabaho ay mahusay, hindi siya nagrereklamo. Okay? Tulungan natin siyang makilala ng mga botante. Mag-subscribe na kayo dito sa channel na nagsusulong sa kanyang kandidatura. Mayroon pang isang channel na nagsusulong, yung Rising Flag Channel. Supportan din po ninyo yung Rising Flag Channel. Protect Pbbm, importante po ito. Protect Pbbm on our country from politicians who are only looking out for their personal interest and are without honor.
integrity and have no sense of justice because nakikita natin na may gustong gumilit sa kanyang pugutan siya ng ulo. So we have to protect our president. Itong sabi ng ating presidente, there is no room in this government for anyone who places personal interest above serving the Filipino people with honor, integrity, and justice. Okay. Magaling mag-explain ang ating Pangulo. Ito po ang aking mga payo. Manindigan po sana ang lahat ng may malasakit sa ating bayan sa tamang adhikain at prinsipyo. Ano man ang kulay ng inyong politika, dilawan ka man, loyalista ka man, DDS ka man, makagibo ka man, ang sapat yung prinsipyo ay yung adhikain na tama po at nagmamahal sa bayan. Mahalin natin ang bansa natin kaysa sa mga pinidulong politiko. Huwag nating tangkilikin ang mga politikong makachina at hindi matino ang pag-iisip. Okay. Importante yan. Kailangan ang magiging leader ng ating bansa ay isang matino ang pag-iisip. Ang tama po ay tama, dapat suportahan at purihin. Ang mali ay mali, dapat labanan at batikusin. Okay. Labanan natin ang mga fake news. Mga fake news channel. Mag-unsubscribe na po kayo sa kanila. Okay. Ito po ang pasasalamat ko sa mga sumusuporta sa akin. Yung una, yung nagsusupport sa akin financially, tapos puso pong nagpapasalamat si tatay sa mga preferred and regular members niya. Maraming salamat kay Papa B, kay Reyna Lintek, na tinulungan na naman niya ako. Siya ang napalaki na naman ng aking channel at ang kanyang team Lintek. Malaki ang utang loob ko kay Reyna Lintek sa pagtulong sa channel ni Tata Pprrd. Okay? Salamat din sa Team Kulich, is the channel Hong Kong Angels, Mami Monique Barkman channel, Auto Supporters, the Team Ohio and SSTV. Okay. Si Toblerone ay dumating na. Kanina nandun siya sa aking LS. Okay. Thank you sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa mga LS ni Tatay. Okay? Batiin ko muna yung mga unang dumating. Si Jonas Sales, si JNL, si Dailin 28 at saka si Toblerone po. Okay. Dito sa channel po natin, maski masamang balita, ay na hindi kaaya-aya sa ating iniidolo, ay nairis na naman ng nilis na naman ng StreamYard na aking ipinost. Okay. Dito po, sorry, wala po yung pinost ng kakainis naman itong StreamYard na ito. Okay. Mayroon pong pahayag ang survey na nagsasabing mas malakas ang kabig ng ating dating Pangulo sa mga kandidato kaysa sa kandidato ni Pbbm. Kukunin ko yung balita para makita nyo ang iniraise kasi ng okay, sandali lang po. Okay. Pipresent ko na naman.
Okay. Ang sabi dito, kung mababasa nyo, pipilahan ng kandidato kay Pipi Sara Digong, walang kupas ang basbas. Sabi diyan. Nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba mga kaibigan? Yan. Okay. Ang sabi dito sa balita ng Abante, malakas pa rin ang sipa ng endorsement ni dating Pangulo Rodrigo Digong Duterte ayon sa huling survey ng Publicos Asia Incorporated. Ang Publicos Asia Incorporated ay pinanungunahan ng isang Duterte supporter na si Malu Tikia. Okay. Ang sabi ito sa kanilang survey, ang nasabing survey, 31% ng botante ang nagsasabing iboboto nila kung sino ang minamanok ni dating Pangulong Duterte sa senatorial election. 31% po. 31%. Samantalang, kung ikukumpara mo kay Pangulong Bongbong Marcos, 24%. At kung kay Vice Presidente Sara Duterte, kung sino i-endorse niya, 11%. Mukhang baliktad yata ang resulta ng survey sa mga unang mga lumabas na survey ng Okta, Pulse Asia, and Social Weather Station. Doon nga sa Okta, 15% na lang ang suporta ng mga Duterte. Bakit dito sa survey po nila ng Publicos Asia ay 31% ang sumusuporta sa mga kandidato ni PRRD kaysa mga kandidato ni PBBM. 24% lang ang sumusuporta sa mga kandidato ni PBBM. Tama ba yun? Hindi ko sinasabing mali po ang survey. PDFs at all, you need Adobe Acrobat. You can edit, share, sign PDFs, and more. The whole PDF kit and caboodle. By the way, what is a caboodle? Define word. Well, whatever it is, if it involves... Very talaga kung okay. Ulitin natin. 31% kay Pangulong Duterte, 24% kay Pangulong Bongbong Marcos. Tama po yun? Kung unless this is validated by other survey firms like Okta, Pulse Asia, and Social Weather Station, we have to say, I'm not saying that the survey is wrong. It's in the methodology ng ginamit nila. Kung ang sample nila ay mas marami po na mga taga Mindanao o ang demographics po ay pabor sa mga Duterte, ay siyempre lalabas na pabor yan sa mga Duterte. But the numbers, the numbers there that they collated, based on the numbers, lumalabas talaga na mas malakas po si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaysa kay presently President na si Bongbong Marcos. Kaduda-duda po, pero hindi pag natin sabihin na mali po yung survey. Kailangan nakakita tayo ng susunod na survey. Dito, Nalutikia, who is a known supporter, is taking the credibility of her survey firm on this survey. Imagine, all the other surveys have already confirmed that
the support for the Dutertes is very minimal nowadays. And in fact, ang senatorial survey na lumalabas ay uh, uh, iisa lang ang pumasok na kandidato ng mga PDP. Okay. Sabi ni JNL, who knows if the survey was skewed? There should be another survey which would validate this result. Tama po si JNL as usual po. Okay? As usual po. Kasi kailangan, we do not only rely on one survey. Alutin ko, I'm not survey, and I am not saying that the survey is wrong. All I am saying is, we have to wait for another survey to come out so that we can ascertain ourselves that the survey is correct. Hindi po. Okay. Tama po. Tama po ang aking analysis. Kailangan hindi lang tayo magre-rely sa isang survey. Okay. Sana on the second survey po, in second survey, I hope, pinutol na naman ng StreamYard ang aking post. Yan ang mahirap dito si StreamYard. Lumalabas dun sa survey niya na si Bongo ang nangunguna daw kung walang listahan na ipipresenta. Katakataka at talagang nangunguna na gustong iboto ng tao po, gusto ng tao na iboto ay si Riza Ontiveros. Okay. Okay. Sabi ni Felix Virto Vigilia, okay, bibigyan natin siya ng jacket. Sandali ha. Okay. Nag-comment na si Felix Virto Vigilia. Sabi niya, okay. Ang sabi ni Virilio, Felix Breton, sorry. Major survey outfits show that BBM is leading in all of them. Maliti is very wrong. Very, very, you're artful in your crafting of your comments. Mali, indeed, malu. I like it. But yours, ito lang po, huwag ka magagalit sa akin. It is not BBM who is leading. Hindi siya po kandidato. I know you mean the candidates po ni PBBM are leading. 9 out of 12 leading sila. So who do we believe? Malu Tukia, Mali Tikia, to quote the words of Felix Virto Vigilia, or the survey firms of Okta, SWS, and Pulse Asia. Remember that Malu Tikia is a known Duterte supporter. So I am not saying that she is wrong, but let us wait for other surveys to come out. Okay. Ang sabi dito, pasensya na kayo, pinuto talaga ng StreamYard ang aking pinost. Pag umalis ka sa StreamYard, puputulin niya talaga kasi nagka-aberya kanina. Ang nangunguna na daw sa survey ay si Bongo. Okay. I know where it came from. Antayin natin, kukunin ko yung actual news para makita nyo. Okay.
Saan ba yun? Sandi, I will 1 minute lang po para alam nyo tama po ang aking sinasabi. Okay. Okay, nakuha ko. So here it is. Okay. Pasensya na ko yun. Inirace talaga ng StreamYard ang aking pinost. Okay. So kung nababasa niyo yan, sabi dito, Publicus Asia releases unaided, meaning walang listahan, basta sabihin mo lang kung sino ang gusto mong senador na iboboto. Ito, sabi, basahin ko, October 21, pero ngayon lang pinablis sa Philippine News Agency. Senator Bongo is the early frontrunner in the upcoming 2025 senatorial election, according to a senatorial preference survey released by political consultancy firm Publicus Asia on Monday. So sabi ng Publicus na si Bongo ang nangunguna kung walang listahan. Yan po. Ang sabi ni Felix Pérez, malit po si Malutikia. Let's not be that, wag nating husgan muna. Antayin natin yung ibang survey result. Okay. The survey conducted October 16 to 17. Kailan lang, most recently puto. Found Go at the top among the officially declared candidates, securing 5%. 5% lang ang boto. I-publish na. 5% lang ang nakuha niyang boto. Pinablish nila. Bakit kaya pinablish? Di ba? Mind conditioning yan? Or is it mind conditioning on the part of Malutikia? The survey conducted on October 16 to 17. Go is followed by four-way time, which includes former Senator Manny Pacquiao, Senate Tito Soto, Doc Ong, at saka si Rodante Marcoleta. Tinalo pa ni Rodante Marcoleta si Erwin Tulfo. Maniniwala kayo dyan? Okay. Ganon, kay si Marcoleta nung nakaraang eleksyon, umurong dahil sa alam niya hindi siya mananalo. Dito, kaya pinapalabas ni Malutikia na sigurado na siya po ay kasali doon sa Magic 12. Okay. Ito nakakatawa. The unaided test also revealed that Senator Ontiveros, despite not seeking re-election, emerged as the most prominent name with 9%. Ninampaso ni Riza Ontiveros ang mga actually nagkakandidato. Okay? Riza Ontiveros ay kapapanalo lang niya last election. Okay. Okay. Ano naman ang resulta kung may listahan? Yun ang importante. Okay. Sabi dito, in aided survey, where respondents were presented with the official list of candidates, Ong and
Representative Erwin Tulfo emerged as a strong contenders with 41 and 40%. So 41 daw po si Ong na hindi po nasasali sa Magic Club ng ibang surveys. Parati nilang ginagawang number one si Dr. Willie Ong sa kanilang survey. Pangalawa lang si Erwin Tulfo. Okay. Sinong nakasali sa Magic 12? Ito, masamang balita ito kay PBBM. Kung totoo yung sinasabi ng publiko na pinamumunuan ni Malutikia. Ang nakapasok sa Magic 12, si Ben Tulfo, 33%, si Bam Aquino na 27%, si Soto na 38%, si Lacson na 38%, si Go ay 35% lang, Pia Cayetano 33%, si Pacquiao 32%, Pangilinan 30%, Amy Marcos 30%, at saka si Bato de la Rosa napasali po 26%. Dito po isinali ni Malu Tikia ang tatlong kalyado ni Presidente Duterte. Sino-sino yung tatlong kalyado? Si Bato de la Rosa, si Bongo, at saka si Rodante Marcoleta. Without the list, if the people surveyed are not politically savvy, they would come up with names they are familiar with. Yun ang totoo. Tama ulit si JNL Opinions. So, yung without the list, disregard it. Ang i-consider mo, mga kaibigan, ang i-consider mo na valid ay yung may listahan. Kasi yung listahan, yun lang pwedeng sumali sa election. Yung biro mo si Risa Ontiveros ay hindi po sasali sa election, siya pa ang number one. Okay. So, babalik na tayo sa okay. Dito na hindi na pinutol ng StreamYard. Okay, makapagsimula na tayo. Pahayag, Senator Pia Cayetano 33%, Pacquiao 37%, 30% si Pangilinan, 30% si Amy Marcos, and re-electionist Bato de la Rosa is 26%. Okay. At nakapasok dito si Manang Aimee. Ay, hindi ko po ibubuto yan si Manang Aimee. Okay? So, the Pahayag Senate Preference Baseline Survey conducted by Publicos is an independent, non-commissioned survey. Okay. The survey sampled 1,500 respondents randomly selected from a voter panel maintained by Pure Spectrum, a use-based panel marketplace. Okay. Ito. Pinalala daw ni Fprrd ang problema sa droga ayon kay Congressman Abante. So, before we tackle this subject matter, manood muna tayo ng sinabi ni Abante. Okay? Okay.
Now we proceed with the next part of our agenda for today is the roll call of members and acknowledgement of resource persons. Any motion? Mr. Chair, Congressman Akop, may respectfully move that we dispense with the calling of the rolls. So move, Mr. Chair. there is a motion to dispense with the calling of the roll. Duly seconded. Hearing no objection, the motion is carried. The next part of the agenda for today's committee hearing is the approval of the minutes of the meeting held last October 11, 2024. Any motion? Is there any motion? Mr. Chair, may we respectfully move that we dispense with the reading of the minutes of the last hearing. So There- move, Mr. Chair. There is a motion to dispense with the reading of the minutes of the last hearing held October 11, 2024. Duly seconded. Hearing no objection, the motion is carried. So we will now proceed with the next part of the agenda, and please allow the chair for his opening remarks. Honorable Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales, Deputy Speaker J.J. Suarez, Co-Chairman and Vice Chair of the Quadcom, our former President Gloria Macapagal Arroyo, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning and welcome to the 9th meeting of this joint committee. Today, we shall continue this hearing on the extrajudicial killings that took place on a massive and wide scale during the war on drugs of the last administration. In the last hearing, we listened to the testimonies of some of the victims' families, the testimonies of Kerwin Espinosa, whose father was killed inside the provincial detention facility in Baybay, Leyte, during the serving of a search warrant, and the testimonies of those police officers who served the warrant. Today, we shall hear the testimonies of the jail guards who were on duty at that time. We hope to find out the circumstances from their perspective, given the conflicting versions of the resource persons who testified previously. We also heard the testimony of former PNP Colonel Royina Garma. In her affidavit and testimony, she admitted that the extrajudicial killings were conceptualized based on the Davao model or template, a system that has been in operation in Davao City the whole time that former President Rodrigo Duterte served as the mayor. In the alleged template, for every drug personality killed, a monetary reward is given to the killer. Colonel Garma pointed to former Davao City Police Chief, now Senator Ronald Bato de la Rosa, as the implementer of the Davao City war on drugs when Mayor Rodrigo Roa Duterte became president. She then revealed that former colleague Colonel Edilberto Leonardo was the one chosen by the former president to head the nationwide implementation of the war on drugs, together with then PNP Chief Ronald Bato de la Rosa and then Special Assistant to the President Christopher Bongo, who allegedly handled the reward system of the implementation. We have seen the facts and the figures of the bloody war on drugs. By official police records, thousands upon thousands lost their lives due to the wrong manner and excessive use of force and the abuses committed by those who implemented Oplan Tokhang and Oplan Double Barrel. The reward is simply too tempting to let pass, resulting to the gruesome and systematic massacre of people whose names were included in the so-called narco list, either before they were killed or added later on to justify their killings. From the testimonies of both sides of the killing fields, we established that indeed extrajudicial killings was an indispensable part of the war on drugs, encouraged as it was by the leadership that emboldened the perpetrators to carry out with the promise of great reward, which was indeed and in fact delivered. Hindi po gawa-gawa ng Quadcom ang mga nasabing bagay na ito. Ito po ay napatunayang totoong nangyari noong mga panahong yon. Marami pa po ang mga dumarating at nagsasalaysay ng kanilang mga malagim na karanasan. Sina Colonel Garma, Colonel Mendoza, Colonel Padilla,
ay kusang loob na nagsalaysay ng kanilang nalalaman ukol sa mga karahasang ito na hindi naman sana kailangan gawin kung may paggalang lamang tayo sa buhay ng tao, sa mga karapatang pantao at may takot sa Diyos. Ang ganda ng opening statement ng chairman. Okay? Ang akala natin noon ay ilan lamang ang mga biktima at lahat sila ay nanlaban. Kung kaya't Okay, yun ang pinapalabas sa kanila parating na nanlaban daw sila kaya sila po ay pinagpapaputay. Okay? sinapit ang kanilang katapusan sa kamay ng batas. Ngayon lamang po natin nalaman na hindi pala ganoon ang totoong pangyayari. Kaya, yun lang lumilitaw. Kaya marami po, sa totoo lang, ang nabudol. Aminin na natin. Pati ako medyo nabudol din. Okay? Believing that those who were killed were actually drug pushers. Sa pamamagitan ng mga pamilya ng mga biktima at sa pag-amin na din ng mga dating inatasan na magpatupad nito, ating naliwanagan ang katotohanan. Sa ganitong kadahilanan, tungkulin ng Kongresong ito, ng buong gobyerno, ng lahat ng ahensya at nating lahat na magtulungan upang siguruhin na mabigyan ng tamang hustisya ang bayan at ang biktima at magbalangkas ng mga hakbang upang tiyakin na hindi na mangyayari pang muli. Na hindi na mangyayari pang muli. Mali ka, Chairman. Mangyayari muli yan kung pababalikin natin ang mga Duterte. Kaya ko ipinisent po yung survey ng publikos. Mukhang, sabi ng publikos, mukhang mas malakas ang mga Duterte kaysa sa kay Presidente Marcos. Kasi pag in-endorse ang Duterte, 31% ang aayon. Samantalang 24% lang kay Bongbong Marcos. You see the connection? Why I presented the data? Kasi lumalabas na yung mga tao don't mind. Gusto nilang ibalik ang mga alipores ng dating presidente na lumika ng war on drugs na may EJK killings. Gustong-gusto nila yun. Ano ba? Matino ba ang kanilang pag-iisip? O ganito, nandito na po ang napakagaling na vlogger na si Maestro Paul. Ulitin ko, based on the survey of Publicos, it seems that they are trying to mind condition us that people want the same style that Duterte, President Duterte used during his term, and that is the proliferation of EJKs. Paig ba sila sa mga ginagawang pinagpapapotay? Yeah. Kaya nga ako, ipinipresent ko ulit sa inyo ito, okay? Ang mga ito sa ating kasaysayan. Titiyakin natin na sa ating poder dito sa Kongreso ay may mga isusulong tayong panukala upang mabantayan palalo ang ating mga karapatan. Sa tiwala ninyong lahat sa Quadcom, kami ay nagpapasalamat at nangangakong hindi dito magtatapos ang lahat. Umpisa pa lamang po ito ng pagkamit ng hustisya para sa bayan. Okay. Sana magdilang anghel ka. Okay. Chairman Barbers. Okay. Kailangan ng hustisya ang mga nabiktima ng war on drugs, lalo na naghirap daw sila, sabi ni Congressman Abante. Okay? Magandang umaga at maraming salamat po. Thank you, Congressman Barbers, for your well-said comments. Okay? The next to deliver his opening remarks is the Chair of the Committee on Human Rights, Congressman. Pagkatapos ang statement ni Congressman Abante, tatalakayin na natin yung ibang detalya. Okay? Benny Abante, you are now recognized. Maraming salamat, Mr. Chair, sa atin pong Senior Deputy Speaker, Don Gonzales, sa ating
Deputy Speaker JJ Suarez. Gayun din, kinikilala ko ang former Pangulo ng Pilipinas, GMA. Gayun din ay sa aking mga tireless na mga co-chair. Distinguished colleagues, nakasama po natin dito. At gayon din po, gusto ko rin kilalanin ang dating Senador Lala de Lima at ang ating mga resource persons. Mga kababayan, magandang umaga po sa inyo. As we open this 9th hearing of the Quad Committee, let me begin by saying that this representation is heartened by the progress we have made. The journey has not been easy. It has been long and tedious and tiring. But though our work is far from over, we have already begun to see action as a result of the information and evidence we have gathered. Ito po ay binanggit na sa atin ng pinaka-chair po ng Quadcom na ito, si Congressman Ace Barbers. For example, together with my fellow chairs, we have filed a bill, House Bill number 10986, that seeks to classify extrajudicial killings as heinous crimes, crimes that, if proven, will be punishable by life imprisonment or palakpakan. Di ba? Dapat lang. Kumitil ka ng buhay ng wala kang karapatan, extrajudicial. So dapat managot ka. Dapat life sentence po. In fact, no parole pa nga eh. Kasi yung life sentence na pinapata, pag you have a good behavior after several years, mapapalaya ka on parole. Dapat walang parole pag isalin nila sa kanilang bill. No parole whatsoever for ADK killings. 20 to 40 years in prison. Yeah. Nahina yung bill nila, 20 to 40 years. Mahina, okay? Ito po ay significant step towards ensuring that those who commit such grave acts will face the full force of the law, whoever they might be. Ito po ay hakbang para di na maulit ang karumal-dumal na patayan na naganap sa war on drugs, a war that unfairly and tragically claimed the lives of innocents in the name of protecting the innocent. The war on drugs po na ginawa ng dating administration. Ganda ng sabi niya. They killed the innocent in the guise of protecting the innocent. Ang galing ng pagkasabi ng ating magiting na kongresista. Okay? Wala po akong problema dyan. Ang malaking problema ko ay kung bakit kinakailangan merong mga pinatay na more than 20,000. Yan ang correct po. Bakit kailangan pumatay ng 20,000? At tuwang-tuwa pa ang mga DDS. Wala bang konsyensya ang mga DDS? Matino ba ang pag-iisip nila? Okay. ang malaking problema ng ating bayan ngayon. Okay. Dahil diyan, malaki daw ang problema ng ating bayan ngayon. Bakit kaya? Also filed a bill, House Bill number 10987, that seeks to prohibit all forms of offshore gaming operations in the country and provide penalties for violations thereof. Additionally, the House Quad Committee has turned over critical documents to the Office of the Solicitor General. Okay, importante po yan. Yung documents po, itinan over sa gobyerno, hindi po sa ICC. Kasi hinihingi yata ng ICC yan. Pero sabi ng Presidente, hindi tayo makikipag-cooperate. Kaya they turned over yung mga dokumento, they
the documents arising from the Quadcom hearing to the proper authority, which is the Solicitor General. Tama po ang galawan ng Kongreso. Una, sa ICC, wag muna, tayo muna ang lumitis sa mga nagkasala. Kung ayaw gawin ng gobyerno na litisin ang mga nagkasala, doon tayo alma, at ako ay sana sasama na papasukin ang ICC dito sa ating bansa. Pero palagay ko naman, matino ang pag-iisip ng ating presidente, hindi niya hayaan na ang mga biktima ng EJK ay mananatiling walang makakamit na hustisya. Ang pinaka-importante dito ay ang mga biktima po, ang pamilya ng biktima ng EJK ay mabigyan ng tamang hustisya. Huli man, ang pagdating ng hustisya ay dapat still it is going to be a welcome development in the justice system of our country. Okay? Documents pertain to the land acquisitions and properties believed to be owned, procured, or acquired by Chinese nationals in violation of our Constitution. We have urged the OSG to move swiftly and file severe forfeiture cases against those accused of fraudulently obtaining Philippine citizenship. Narinig yun? Forfeiture or seizure of the properties. Tama yun. Kasi they acquired the properties criminally. So therefore, we have the right as a country to confiscate the illegally acquired properties. Di ba? Logic lang yan. Hindi kailangan na masyadong analysis. So, tama ulit ang galawan ng Kamara. Okay? Hindi sila masyadong maipal. Ikumpara mo sa Senado. To illegally acquire land and operate businesses here, our message is clear. We cannot allow foreigners to steal our land under our very noses. The law must. Okay, hindi natin papayagan na ang mga banyaga na nakawin ang ating mga lupain at pag-aari. Maganda po ang sinasabi ni Congressman Abante. Kayo ba, mga DDS, hindi ba kayo papayag yan? O sarado pa rin ang isipan nyo? Okay? Papayag ba kayo na ang mga banyaga ay makakabili ng mga lupain natin illegally? Okay. Be applied. And no one should profit from actions that undermine the integrity of our nation. Okay, no one should profit. Yung mga politiko na nagproprotekta sa mga illegal pogo activities, ay iyan po ang pinatatamaan ng magiting na kongresista. Okay? Especially foreigners who exploit the gaps and weaknesses in our bureaucracy. Meron ding mga LGU na kasama dito. Yan eh. May mga LGU, local government units. Yan ang patama. Nasusuhulan sila siguro. Nasilaw sila sa kinang ng pera. Yun ang sinasabi ni Congressman Abante. Okay? Pagkakabenta ng mga lupang ito. Samantalang napakaraming mga kababayan natin ang walang lupa at walang bahay. Pero okay. Tama. Marami ang wala, maraming squatters ka eh. Kaya nga, tama po ang sinasabi ni Congressman Abante. Okay. Itong mga foreigners na ito ay nagmamay-ari
na napakalaking lupa sa iba't ibang dako sa ating bansa. It is true that the gears of the law may sometimes grind slowly, but as we have seen, when properly oiled with testimony, evidence, and the steadfast desire to obtain justice, those gears will eventually crush the guilty. Tama. Maski mabagal ang hustisya, yung will daw po, basta nalangisan mo ng todo, hindi yung langis sa suhula, yung actual na langis, ay aandar po yan. At yung mga guilty po ay mapaparusahan. Okay? Ganda po ang statement ni Congressman Abante. Our work may be exhausting. And at the end of each hearing, we may find ourselves tired and weary. But we know it is worth it when we see our patience and perseverance rewarded with progress. We know it is worth it when we see justice being served. To the craven who continue to run and hide in order to evade the long reach of the law. Patunay po dito na pinatatamaan niya si Harry Roque, yung mga pogong operators na nagtatago pa. Pero patama dito si Harry Roque. Okay? Ay mahuhuli din kayo. The long arm of the law will catch up with you. Oh, or those who cannot own up to their actions and face this committee, your time. Patama po kay Presidente Rodrigo Duterte at saka kay Bato de la Rosa kasi sila ang namuno ng war on drugs. Pero ayaw nilang humarap. They don't want to own up to their mistakes. Yan po, kaya napakaganda ng statement niya. Kaya ko ipinay ulit with commentaries. Ibain nyo ang aking channel. Okay? Time will come. Okay. To former President Rodrigo Duterte, who has signified his intention to appear before the Quad Committee, get well soon. Kasi ang ginawang rason ni Presidente Duterte is that hindi siya masama ang pakiramdam niya. Pero bakit mag-appear siya sa Senado? Kasi nandoon yung mga kakampi niya. Sila Villar, Amy Marcos, si Bato de la Rosa, si Bongo, at saka mga iba pa. So, therefore, malakas ang loob niya na umattend sa Senado. Okay? Pero takot siya sa Kamara. Okay? Simple lang ang analysis. Bakit hindi siya mag-a-appear sa Kamara pero mag-a-attend daw siya sa Senado? Kumpirmado po yan ni Senator Bato de la Rosa. Okay. Sana po makapunta kayo sa susunod na hearing. Sana po samahan ka ng ibang invited personalities na nagtatago pa rin. Sana po sa pagpunta. Sana mo samahan ka ng invited personalities na nagtatago pa rin. Sino po yung nagtatago? Si Harry Roque. Okay? Magaling talaga si Congressman Abante. Okay? Nyo rito, marami mga katanungan ang maaari po ninyong sagutin. My friends, the Bible offers us encouragement in Galatians chapter 6 verse number 9, and I quote, "And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not." End of quote. This passage speaks directly to the spirit that drives the Quad Committee. It reminds us
that while the path of justice is often long and arduous, it is a path worth walking. It is this commitment to a just cause that gives us the willpower and endurance to hold these marathon hearings and to slowly unearth the evidence that will be responsible for exacting accountability for years of wrongdoing. To my fellow members, to the resource persons who have come forward with the truth, and to every Filipino who yearns for a just society, let us continue to press on. We may grow tired, but we will not give up. We believe that the pursuit of justice is not only our duty, but our calling. At dahilan po sa ating Quad Committee hearings na ito na po ang pinapanood ng maraming ating mga kababayan. Ayon nga po sa sinabi sa article ng Chief Justice Art Panganiban na ito pong Quadcom na ito ang pinaka-telenovela ng maraming mga kababayan. Bakit po? Sapagkat live and real time ang ating pinag-uusapan dito. Kaya mga kaibigan, sa aking mga kasangga, maraming salamat po. And may we continue to serve the cause of justice with faith in the Almighty and unwavering resolve. Thank you very much, Mr. Chairman. Okay, bravo, Congressman Abante. Okay. Hindi ko na ipapatuloy, mahaba yan. Pero pinay ko lang yung dalawang napaka-importante opening statement. Balik na tayo sa balita. Kasi iyan ang preview ng aking babalita. Sabi ni Congressman Abante, hindi nasolve ni Presidente Rodrigo Duterte ang problema tungkol sa droga. Example yan, sa Davao, na kanilang kaharian ay nanantiling talamak ang droga. Kung talagang successful ang method ng war on drugs, bakit hindi nila nasupil sa Davao ang problema sa droga? Okay. Yan lang ang basic argument po. Ipipilit ng mga DDS na successful daw ang war on drugs. Hindi po. Katunayan, ang example po ay sa Davao, na may reward system na nga sila. Hindi pa nila masipol ang problema sa Davao tungkol sa droga. Kasi kung addict ka, hahanapin mo yan. So there is a market. So tama po ang approach ng ating magiting na presidente that they should rely more on rehabilitation. Tanggalin mo yung demand by rehabilitating the other addicts. Kung na-rehabilitate na yung addicts, sino pa ang mabibili ng produkto mo? So mali po yung approach ng dating presidente. Kasi example na nga mga kaibigan, ay yung sa Davao, talamak pa rin ang droga problem. Okay. Kailan lang 7 katao ang pinatay nila? Nasupil ba ang war, nasupil ba ang problema sa droga sa Davao? No. Wrong approach. It's time for the people of Davao to try another approach by electing po si Mr. Nograles. Okay. Si Aquino. Okay. Bibigyan po ng jacket si Miss Aquino. Thank you po. Mag-post ka ulit para malaman mo may jacket ka na. Okay. Okay. Ang yung binabalita rito, Miss Aquino, ay parating may basihan. Okay.
Pinalala daw ni PRRD ang problema sa droga ayon kay Congressman Abante nasaksihan natin ang kanyang mga sinabi, pero ito pa ang matinding sinabi niya. Ang sabi niya, according to the news po, Abante, si Congressman Abante, lawmakers were unaware that the drug budget would fund the EG case. Ang ini-imply ni ang ini-imply po ni Congressman Abante, parang magkukwentuhan lang tayo. Masyado kong excited. Okay. Ang ini-imply po ni Congressman Abante na yung budget po sa confidential fund ay ginamit sa reward system na ponduhan po ang EDK. Kung may reward system po, saan manggagaling yung pera? Siyempre, hindi manggagaling sa bulsa ng presidente. Hindi manggagaling po yun sa bulsa ni Bongo. Hindi manggagaling po yun sa bulsa ni Bato de la Rosa. May pinanggagalingan yan. Ano ang pinaka-safe na panggagalingan yan? Pwedeng manggaling sa Pogo, suhol ng mga Pogo, or galing sa confidential fund. Kasi yung confidential fund is not subject to intense audit. Okay. Saan manggagaling ulit? Because it is a confidential fund, ay hindi po subject to strict audit. Certification lang yata ang kailangan. So, madali silang kumuha ng pera. Okay? Takot pa naman na ang mga tao doon sa administrasyon ni Rodrigo Duterte, ang ating dating presidente. Okay. Patuloy tayo sa pagtalakay ng news story ito. The bloody dragon war implemented during the Duterte administration, as explained by one of our colleagues, sabi niya, did not solve the problem. Sabi niya, yung madugong dragon war na ginamit ng Duterte administration ay hindi po nasolusyonan ang problem sa droga. Sabi yan ni Abante, hindi po ako ang nagsasabi, okay? In fact, sabi niya, it worsened it, pinalala. Hindi po ako nagsisinungaling sa aking thumbnail. In fact, sabi ni Congressman Abante, it worsened it, creating more harm, mas nakadagdag ng perwisyo than good by orphaning. Bakit daw? Kasi marami pong naulila, thousands of children who lost their parents, often the family breadwinners, and on mere suspicion of involvement or in drug. Pinatayin man siya, suspect lang. Walang due process. Okay. Well, thank you din, Ann Aquino. Okay. Parang kwentuhan lang, like you said. Okay. Siya, biro mo, suspected ka lang na involved ka sa drugs, papatayin ka na. Kawanta lang, wala pang sapat na ebidensya. Kaya nga sabi ko sa aking mga kaibigan, evidence-based tayo. Kasi lahat tayo ay may karapatan. Lahat tayo ay may karapatan. Si Mrs. Pprrd, sinasabihan niya ako na masyado daw akong excited. Okay, kwento lang daw. Nangyari po yan kasi. Nangyari po yan. Na mga nakakachinilas lang ang nakatiwang sa kalsada na pinagpapatay. Okay? Okay. Sabi niya, the lawmaker lamented the victimized
The lawmaker lamented that the victimized families left fatherless by Oplan Tukan and Oplan Double Barrel are now even poorer 5 to 10 years later. Mas lato silang naghirap. Sabi, nalulungkot siya. Ang pamilya ng mga biktima ay naiwan na walang ama dahil sa Oplan Tukang at Oplan Double Barrel. Totoo naman po eh. Hindi po nagsinungaling. Pero hindi lahat ng pinatay ay ama. Paano yung mga inosente? Okay. Just to correct Congressman Abante, but I know what he's trying to say. With no support from their slain breadwinners, ang pinatay ay ang naghahanap buhay para pakainin sila, breadwinners. Itong these children and relatives struggle to get a proper education. Itong mga naiwanan na ulila po na mga bata at ang mga relative, kamag-anak, even that kamag-anak, nahihirapan ako. These children and the kamag-anak ay naghihirap para makakuha ng sapat na education, na edukasyon. As a result, at ang resulta, they end up as street children, nagiging kaling batang kalye. Marami dyan yung namamalimos. So tama na naman si Congressman Abante. Madalas daw, who often get involved in petty crimes, madalas na nasasangkot sa maliit na krimen like pagnanakaw due to their poverty. Instead of solving the problem, ito na po ang sinasabi ni Congressman Abante, instead na nasolusyonan ang problem, ang dating administrasyon ay pinalala po, exacerbated. Ang ibig sabihin ng exacerbated is pinalala. Yan po. And then, Manila Representative BM Dienedo Abante on Friday defended the lawmakers who allocated state resources for the Duterte administration anti-drug campaign. Okay. Nagkaroon ng budget para sa anti-drug, okay? Saying the billions of pesos, a billion, the earmark was never intended to fund operations leading to the summary execution of thousands of Filipinos. So, hindi po intensyon ng mga kongresista nung binigyan siya ng pondo, nung binigyan si dating Pangulo ng pondo, na ito po ay gagamitin niya sa war on drugs, na gagamitin sa pagpaslang sa libu-libong kapwa Pilipino. Yan po ang masaklap na nangyari. Okay? Yan po ang masaklap na nangyari. Okay? Si Congressman Abante na siyang chair of the Human Rights Panel and co-chair of the Quad Committee, then ang mga dating kongresista unwittingly, wala silang kamalay-malay, yan ang ibig sabihin ng unwittingly, wala silang kamalay-malay na sila po ang nagfinance ng drug war na magkakaroon ng mahigit na 20,000 katao
na pinaslang na karamihan sa kanila ay inosente. Itinatranslate ko lang sa Tagalog. No? Wala daw silang kamalay-malay na yung pondo na ibinigay nila kay Presidente Duterte ay gagamitin niya para sa pagpaslang ng mahigit na 20,000 na karamihan dyan po ay inosente. Yan po ang translation. Binabasa ko lang ang news. Okay? Inapruban po nila ang previous administration's budget request. Okay. The objective of this campaign was to end the threat posed by illegal drugs. Ang objective po ng pagpupondo sa war on drugs ay para matigil ang illegal na droga. Hindi para putulin ang buhay ng mga inosenteng lalaki, babae, at even mga bata. Okay, not to cut short the lives of innocent women and children. Okay? However, Abante also recognized that most lawyers and other concerned sectors still chose to remain silent even upon realizing that unabated extrajudicial killings happening then. Ang kalungkutan niya ay ganito. Kasi maraming mga mambabatas at saka mga concerned sectors ay naging silent maski nakikita nila na nagkakaroon na napakaraming napakaraming at hindi unabated patuloy na pagkakaroon ng extrajudicial killings. Tumahimik po sila. Tamemes po sila, allowing President Duterte to continue with his unabated extrajudicial killings. Hindi po yan, tama po siya dyan. Kasi karamihan ng Pilipino ay nabudol po ni Presidente Rodrigo Duterte. Tuwang-tuwa sila pag nagmumura po at sasabihin, papatayin ko yan. Tuwang-tuwa, aminin natin. Iba dyan sa inyo ngayon na nagkaroon ng second doubts, second assessment, reassessment of what happened, ay tuwang-tuwa kayo kapag nagsasalita si dating presidente na nagmumura at na sinasabing papatayin ko yan. Ikaw ang susunod. Okay. Tumahimik po sila. Okay. Importante po itong aking dinidiscuss ngayon. Their names were unjustifiably included in publicized drug list, and they were later murdered because of it, with no thorough police investigation following their death. Ang pangalan nila ay maski hindi karapat-dapat, inilagay po sila sa drug list. At pagkatapos doon, sila po ay pinagpapapatay dahil kasali sila sa drug list. Kahit na at hindi po nag-imbestiga ang kapulisan pagkatapos po pinatay yung mga nakasali sa drug list. Yan po ang katotohanan din. Masakit mang aminin. Okay. Okay.
Meanwhile, another lawmaker said Senator Bato del Rosa has a lot of explaining to do over the jailing of then Senator Laila de Lima over Trump up charges. Okay. So, sabi ng isang lawyer, siya at palagay ko si Dan Fernandez, sabi niya si Bato de la Rosa ay maraming dapat na ipaliwanag tungkol sa pagkakabilanggo kay Senator Laila de Lima dahil sa inventong drug charges, fake charges, trumped up drug charges mo, kinatha o inimbentong mga drug charges. Okay. Santa Rosa City Representative Dan Fernandez pointed out that alleged drug lord Kerwin Espinosa's claim that De La Rosa helped fabricate the charges against De Lima have been corroborated by Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Hindi lang siya po ang nag-corroborate, pati yung nakakabatang kapatid ni Kerwin Espinosa, sinabing inutusan si Kerwin Espinosa na isangkot si Laila de Lima na siyang main na umaatake sa mga Duterte tungkol sa war on drugs nila. So yun ang po ang gawain ng mga Duterte. Pagkalaban kanila, mag-iimbento sila ng mga akusasyon. Tulad ng ginagawa ngayon ni BP Sara. Hello Daniel, I will visit your channel later on. Okay. The Laguna Solon said the burden of proof now falls on De La Rosa to refute the mounting evidence against him. Okay. Hindi na sapat na, hindi totoo yan. Kasi mayroon ng iba't ibang mga tao na respeta. Colonel yung isang nag-aakusa sa kanya. Si Espinido, na siyang police chief ng Alvera. So, malilintikan po si Bato de la Rosa, Senador Bato de la Rosa, kung mag-appear siya sa Kamara. Matapang siya sa Senado na mag-appear dahil mga kaibigan niya ang manandoon. Alam mo, sa Senado, parang fraternity yan. They try to protect one another. Kaya ang lakas ng loob ni Bongo at saka ni Bato de la Rosa at saka malakas din ang loob ng dating presidente. Pero takot sila pare-parehas na mag-appear sa Kamara. Kasi mga seryoso po ang Kamara. Okay. Ang sabi ni Dan Fernandez, that's the reason why itong rason na ito ang rason if he abandons parliamentary courtesy, kasi itong ginagawit na dahilan kung bakit ayaw niyang lumitaw o umattend sa Kamara hearing. Kasi dahil daw may parliamentary courtesy. It's okay, sabi niya, for De La Rosa to appear before the Quadcom. Okay. Kasi daw, because when congressmen are invited to Senate hearings, they usually show up. So wala yung parliamentary courtesy. Actually, it's not really that strict. Pero ginagamit niya ang dahilan na parliamentary courtesy to evade attending the Kamara hearing ng Quad Committee.
Mautak din itong si Bato de Rota. Ang sabi dito, Espinido retracted his previous statements made during 2016 Senate hearing where he implicated De Lima in the illegal drug trade. Espinido confirmed his retraction in the presence of De Lima, who attended the hearing for the first time as a resource person. Okay. In an earlier Quadcom hearing, sa naunang Quadcom hearing po, si Kerwin Espinosa claimed that De La Rosa had pressured him and Espinido to link De Lima to illegal drug operations. Okay. Ay, mabigat yan. Kasi tatlo ang nagsasabi na siya ang nagdikta para isangkot si De Lima sa illegal drug trade. Okay. Sino-sino yun? Kasi pinatawagan kinausap ni Kerwin Espinosa si Espinido na sinabihan na isali si De Lima sa illegal drugs base sa sinabi ni Senate Chief of Police Bato de la Rosa. Okay? At doon po, nung sinabi ni Bato de la Rosa, nandun po mismo yung kapatid ni Kerwin Espinosa. Okay. Now that Espinosa has corroborated this claim, Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers, overall chairman Quad Committee, urged De La Rosa to clarify the matter once and for all, possibly in a Senate investigation. Mabait pa si Barbers, ha? Barbers also remarked that the testimonies of witnesses in the Quadcom are pointing to the possibility of fabricated charges against De Lima and possibly other officials. Kitang-kita naman na eh. Okay? It is not far-fetched to assume that they did this to others. This could have been done to mayors who were accused of being high-value targets or drug lords, and which caused them to be assassinated. Ginawa na nila ito sa mga mayor na sinali nila sa high-value targets or drug lords. Pagkatapos po, they were assassinated, katulad po ni Tanawan, Batangas Mayor Antonio Halili. Kasaklap naman ng nangyari kay Antonio Halili. Okay? Into the previous administration's drug war on Monday. Okay? Also invited by the subcommittee were by Senator Coco Pimentel. Inimbita ni Coco Pimentel sila, De Lima, Royina Garma, si Jed Mabilog, at mga iba pa. Okay, yan po. Yan po. Kaya dapat lang. Unti-unti nang lumiliit ang mundo na ni President Rodrigo Duterte, ni Bato de la Rosa, ni Bongo.
dahil sa pagsisiwalat nila Leonardo, ni Colonel Leonardo, Garma, Colonel Mendoza, Colonel Padilla. Ang dami na nagsabi. Mahirap po yan. Okay. Preponderance of evidence. Okay. And last na news item po. Kumpirmado na atin daw si Presidente Duterte sa Senate hearing. Pero hindi rin natin mapagkakatiwalaan. Ito yung senator ba to? Sabi-sabi lang yan. Pwedeng sabi-sabi lang yan. Pero nagkausap na kasi sila. Nagkaroon sila ng dinner kasama pa nga si Honey Pet at si Congressman Alvarez sa isang kainan. Okay. Ito po. Bato confirms ex-President Duterte's attendance at Senate probe into the drug war. Mabuti yan. Sana umattend ang ating dating presidente sa hearing sa Senado. Okay. Ang sabi dito, former President Rodrigo Duterte will attend the Senate Blue Ribbon Committee hearing on the war on drugs during his administration. Senator Ronald Bato de la Rosa reiterated on Saturday. Inulit niya. Okay. Ang sabi niya, yes, confirmed, kumpirmado. De la Rosa told GMA News Online in a message when asked if Duterte has confirmed attendance on Monday. Ay, exciting po yan. Makakapag-vlog pa ako. Gusto ko, kasama ko si Tex Villas sa kanyang channel. Duterte's loyal ally and ex-president's chief implementer of his war on drugs on Tuesday said the former mayor gave him the assurance. Inassure niya, garantisado. Atin ako, maski sino man ang magkoconduct ng hearing, sabi niya, that he will attend the Senate Blue Ribbon Committee's investigation. Palakpakan kung atin siya. Okay. The former president, sabi ni Del Rosa, former president, that he told me that he is going to attend the Senate hearing regardless of who is presiding. Maski sino pa ang maglilid. In this case, si Senator Coco Pimentel ay mag-attend siya. Si Coco Pimentel ay dati niyang kapartido. Okay? Okay. Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, however, on Thursday said Duterte's presence on Monday was still unsure because he was having second thoughts. Okay. Sabi ni Coco Pimentel, kamakailan lang na parang ayaw niyang umattend, parang ayaw ni dating Presidente Duterte na umattend, nagkakaroon siya ng second thoughts. Nag-aalilangan siya. Okay. So, antayin natin ang susunod na kabanata. Ang sabi naman ni, wag ka mag-alala, Presidente, we will give you due courtesy. Okay. Senate President Francis Chis Escudero on Tuesday said that Duterte will be given due courtesy should he attend the Blue Ribbon Committee's investigation into his administration war on drugs. Okay? Bibigyan siya. Dapat lang.
Okay. Yan na po nagtatapos ang aking dito po ang aking update po ay 6,041. Tingnan natin ngayon kung ilan na ang aking subscribers. Ayun. At the latest count po, salamat po sa pagtangkilik nyo. At the latest count po ay mayroon na tayong 6,065 Okay. Yan na po. Ang real time na current subscriptions ko is 6,065. Siguro gusto nila na ang news channel na ito ay walang fake news. Mayroong opinion pero ang binabalita niya ay always with credible news sources. Hindi po tayo nag-fake dito ng mga balita. Always po nanggagaling sa credible news outlet po. Tulad kanina, maski masama ang balita para kay Presidente Bongbong Marcos, ipinisent ko pa rin ang balita na mas malakas yata si Presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte kaysa kay Pangulong Bongbong Marcos. Yung iba ayaw i-publish yan eh. Nakakita ba kayo ng ibang vlogger na BBM na ipinapublish yan? Okay. Ewan ko, bakit daw? Sabi ni bakit daw mas malakas si Pprrd kaysa sa mga botante? Iyan yung, sabi ni Manutakia, yan ang lumalabas sa survey. Kaya natatawa ako. Kasi iba yan sa mga surveying ating natunghayan. Na lampasong-lampaso ang mga kandidato ni Presidente Rodrigo Duterte, isa lang yata ang nakapasok. Ang nakapasok lang na kandidato niya ay si Senator Bongo. Wala sila Sen Aimee, wala sila Senator Bato, di ba? Kaduda-duda. Iminamind condition yata. Hindi ko sinasabing, hindi totoo yan. Malay nyo, ay mapatunayan yan ng ibang survey. Pero I am willing to believe, to tell you na hindi po totoo yan. Kasi ang pinagbabasihan ko, ang resulta ng ibang survey. Antayin natin kung ano sinasabi ng survey. Kamakailan lang, mga kapatid, ang sabi ng Okta na mga takayupi, hindi po pro-boy BM yan. At sila ang most accurate in fact. Sinabi na ang suporta ng ating Pangulo ay 38%. Samantalang ang suporta ng 50 ng ating dating Pangulo na si mga Duterte ay 15% na lang. Paano nangyari yun? At saka, mismo sa listahan nung public survey, nung binigyan ng listahan, karamihan doon ay lumitaw
ay hindi maka-Duterte. Ang lumitaw lang ay si Marcoleta, Bongo, Bongo, Bato del Rosa, at saka si Amy Marcos. Isasali ko na. Out of the 12 spot, ay 4 lang ang pumasok sa kandidato niya. Ibig sabihin, doon pa lang, ay magdududa ka na sa resulta. Pero wag natin husgahan ng todo. Antayin natin kung anong sinasabi ng ibang survey. At pag totoo po yung survey niya, ay di dapat mag-iingat si Presidente Bongbong Marcos. Kung taliwas naman ang resulta ng mga ibang survey at siya lang ang nagsasabi ng ganito, ay hindi na siya paniniwalaan sa mga susunod na survey. So double-edged sword po yan. Pero I'm more inclined to believe that the survey is going to be proven wrong. Okay. The data of publicus is there, but believing on the data is different matter. Knowing that Malo is certified DDS supporter. Correct. But then I am saying, I urge you, evidence-based ba tayo? Ang ebidensya dito ay yung data po ni Malutikia. Aralin natin. Kung takalkaling totoo, maganda rin yan sa ating presidente na pinagsasabihan niya na doblehan niya ang effort para siguradong manalo yung mga karamihan sa mga kandidato niya. Kasi pag ang resulta ay mas maraming kandidatong nanalo sa panig ng mga Duterte or PDP, lalabas na hindi siya suportado ng tao. Okay? As simple as that. Okay. Pasensya na kayo kanina at nagkaroon ng aberya. Ay pasalamat nga pala ako sa mga 6,065 na mga subscribers ko na. Okay? Makakaasa kayo na parating hindi fake news ang nangyayari dito sa channel ni Tatay. Pwede rin kayong magkomento, basta magalang lang. Okay? Basta ni-stress ko, basta magalang lang. Okay, salamat po sa inyong lahat. Magdadalawang oras na tayo. So, that ends my LS po. So, patugtog na tayo ng closing song courtesy of J. Cabal. Juan po. Okay. So, I hope everyone out there is doing okay, and
Okay. Salamat, Jake Cabal. Suportahan po natin si Jake Cabal. Okay? Okay. Okay. Bye-bye, everybody. Thank you very much. Stay healthy. Stay focused. Maging circumspect in studying the news. And don't forget to support GIBO TEODORO. For yung mga nasa ibaba na hindi pa nakapag-subscribe, please support this channel na walang fake news. Okay? Bye-bye. I love you all. May God bless each and every one of you. See you in my next LS. Okay?